Magandang araw, ko po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Kalaboso ang siyam na drug suspect sa iba't ibang lugar sa rehiyon matapos sa magkakahiwalay na operasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at lokal na kapulisan. 3 drug suspects ang nasa kote matapos ng isinagawang operasyon ng PDEA sa Barangay San Joaquin, Mabalacat City nitong Linggo, November 16. Sa pinagsamang puwersa ng PDEA Pampanga Tarlac Office at ng lokal na kapulisan, nagsagawa ng buy-bust operation ng mga otoridad sa isang makeshift drug den pasado alas 12 ng tanghali. Nagresulta ito sa pagkakaaresto ng hinihinalang drug den operator na si alias Pepe, 37 taong gulang, at mga kasamahan nito na sina alias Mara, 49 na taong gulang, at alias Mimi, 52 taong gulang. Nasamsam sa mga ito ang aabot sa 8 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 54,000 pesos, drug paraphernalia at marked money na ginamit ng mga operatiba. Samantala, nabuwag ng PDEA Zambales Office at ng kapulisan ang isang hinihinalang drug den sa Barangay Calalake, Olongapo City nitong Sabado, November 15. 5 naaresto sa isinagawang operasyon at nakumpiska sa mga ito ang 8 gramo ng shabu na may street value na mahigit 50,000 piso. Sa San Jose del Monte City, Bulacan naman, isang high-value target na drug pusher ang nadakip ng PDEA Bulacan Office at Provincial Intelligence Team Bulacan East Regional Intelligence Unit 3 nitong Biyernes, November 14. Alas 5:39 ng hapon nang isinagawa ang buy-bust operation sa Barangay Fatima 1 kung saan nadakip si alias Nanding, 59 anyos at residente ng naturang lugar. Narecover sa suspect ang 10 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 68,000 pesos, kalibre 38 ng baril, mga bala at ang marked money ng poster buyer. Ang mga naaresto ay mahaharap sa mga kaso na paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kababayan, nalalapit na po ang pinakamakulay at pinakamasayang okasyon na bidang nagkikislapang higanting parol ng City of San Fernando. 26 days na lamang po at Giant Lantern Festival na. Makita-kita po tayo sa Robinson Star Mills sa December 13, 2025. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.